Republic Act Number 8551, otherwise known as Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998. 28, tatlong pulis Maynila ang nahuling sangkot sa robbery extortion. Hulyo naman na entrap sa Muntinlupa ang mga tauhan ng Intel Drug Enforcement Unit na responsable umano sa kidnap for ransom. Noong Martes sa Taguig, nauwi sa engkwentro ang entrapment operation sa 4 na pulis na sangkot din sa robbery extortion. Arestado naman ang 4 na pulis dahil sa pag-inom ng alak at pagsusugal sa Quezon City. Nasa 70 pulis ang natanggal sa pwesto dahil sa iba't ibang paglabag. For command responsibility, Colonel Balonglong, you are relieved as the Chief of Police of Las Piñas City Police Station. So, since Title 1 to Title 5 were already discussed by other groups, we will now proceed to Title 6, which is entitled Disciplinary Mechanisms. So, ano nga ba itong disciplinary mechanisms? In here, we will discuss about people, institutions, or those considered as disciplinary authority na mag-impose ng punishment doon sa mga PNP members na nakagawa ng violations. So, without further ado, let's get started. Yours truly is assigned to report Section 52 and 53 of Republic Act Number 8551. So, let's start with Section 52. Section 41 of Republic Act Number 6975 is hereby amended to read as follows. Section 41, letter A, which is entitled Citizens' Complaints. Any complaint by a natural or juridical person against any member of the PNP shall be brought before the following. Number 1, Chiefs of Police, where the offense is punishable by withholding of privileges, restriction to specified limits, suspension or forfeiture of salary, or any combination thereof, for a period not exceeding 15 days. Second, mayors of cities and municipalities, where the offense is punishable by withholding of privileges, restriction to specified limits, suspension or forfeiture of salary, or any combination thereof, for a period of not less than 16 days, but not exceeding 30 days. Third is the People's Law Enforcement Board, as created under Section 43, where the offense is punishable by withholding of privileges, restriction to specified limits, suspension or forfeiture of salary, or any combination thereof, for a period exceeding 30 days or by dismissal. The Commission shall provide in its implementing rules and regulations a scale of penalties to be imposed upon any member of the PNP under this section. So here in Citizens' Complaints, pag-uusapan natin kung saan nga ba tayo lalapit at kung kanino tayo lalapit kung sakaling meron tayong complaint sa miyembro ng ating kapulisan. So as you will notice, sa mga nabanggit ko simula 1 hanggang 3 ay parang pare-parehas lamang yung mga punishments. But take note of this na sa bawat isa ay may designated disciplinary authority. In our presentation, we have different personalities and institutions, and yung mga nakalagay dito sa ating presentation ay for example lamang. So first, let's start with Makati Police Chief Police Colonel Harold Depositar. So in cases na yung punishment ay hindi lalagpas ng 15 days, ang responsable dyan ay ang ating mga chiefs of police. Second is mayors of cities and municipalities. So in our presentation, we have Mayor Vico Soto and Mayor Isko Moreno. So in cases na ang punishment ay hindi bababa ng 16 days, pero hindi naman lalagpas ng 30 days, ang responsable dyan ay ating mayors of cities and municipalities. So some of you might ask, bakit nga ba kasama ang mayors of cities and municipalities dito sa ating mga disciplinary authority? Simply because they are considered as our local chief executives. Next is People's Law Enforcement Board. So in cases naman na lagpas ng 30 days, yung punishment na ipapataw doon sa PNP member or into dismissal na, ang responsable na dyan ay ang ating
People's Law Enforcement Board. So, People's Law Enforcement Board is also considered as the central receiving office of all citizens' complaints. Dito naman sa ating internal discipline, kung halimbawa ang makagawa ng offense ay miyembro ng ating kapulisan, ang mag-i-impose ng punishment doon sa pulis na iyon ay PNP member din. So, alam naman natin na ang bawat institusyon may sari-sariling rules and regulations yan. So, likewise, ang ating National Police Commission, meron din yung rules and regulations. And syempre, kapag may lumabag doon, may kaakibat na punishment para doon. So, kapag yung punishment na yon ay hindi lalagpas ng 15 days, ang responsable doon ay ang mga chiefs of police or equivalent supervisors. And kapag naman lumagpas ng 15 days pero hindi lalagpas ng 30 days, ang responsable doon ay ang ating mga Provincial directors or equivalent supervisors. Kapag naman lumagpas ng 30 days pero hindi lalagpas ng 60 days, ang responsable doon ay ang ating mga police regional directors or equivalent supervisors. So lastly, we have Chief of the PNP. So itong ating Chief of the PNP, may kakayahan siyang mag-dismiss sa serbisyo ng sinumang PNP member at may kakayahan din siyang mag-impose ng punishment na hindi lalagpas sa 180 days. Provided further na ang ating Chief of the PNP ay may kakayahan din na mag-place under restrictive custody sa sinumang pulis na kumakaharap sa grave administrative case o ito yung mga kasong may katumbas na capital punishment. So if you guys are familiar with Carl Angelo Arnaiz case, yung mga pulis na sangkot dito ay pinlace under restrictive custody o dinala sila sa Regional Headquarters Service Group na bawal silang lumabas without any explicit provision and knowing na may pending case sila. So, dito naman sa exclusive jurisdiction, yung isinampang kaso laban sa PNP member ay pwedeng i-acquire ng unang jurisdiction na humawak doon sa kaso. But, take note of this na kung yung kaso ay may katumbas na higher penalties, kailangang i-refer ito sa appropriate disciplinary authority. Ano nga ba itong tinatawag na minor offenses? So, itong minor offenses, ito yung mga bagay na hindi naman maituturing na kasuklam-suklam, ngunit ito ay labag sa rules and regulations ng PNP o doon sa tinatawag na internal discipline. So, ang halimbawa dyan ay kung intentionally hindi mo ginawa yung trabaho mo o nakalimutan mong gawin yung trabaho mo. For example, may isang order na galing sa superior mo na kailangan mong i-disseminate sa colleagues mo. Ngunit dahil busy ka, ay nakalimutan mong i-disseminate yung order. So, yun, isang example yon ng minor offenses. Isa pang example ng minor offenses ay kung palagi kang late, palagi kang absent, palaging nagiinom, and nagsusugal. In our presentation, we have different situations na kung saan sangkot ang ilang kapulisan sa paggawa ng minor offenses. First is from ABS-CBN News, Police officer caught gambling in Parañaque Casino. Ang pangalawa naman ay nagmula sa 24 oras na may ilang pulis na nahuling natutulog habang naka-duty. At ang panghuli ay ang mga pulis na naninira sa PNP ay humaharap sa kasong insubordination. But we should always remember na kahit may mga ganito sa miyembro ng ating kapulisan, marami pa ring pulis ang ating maaasahan. So, ano nga ba ang forum shopping? So, ang forum shopping is, for example, si Juan de la Cruz nag-file na ng complaint sa mayor, nag-file pa siya ng complaint sa People's Law Enforcement Board o doon sa tinatawag nating pleb. Bawal yon. Dapat isa lamang disciplinary authority ang hahawak doon sa complaint mo. Para maiwasan yung forum shopping or multiple filing of complaints, required na magpasa o mag-submit ang ating complainant ng oath o sworn certification. So, ano nga ba ang nilalaman noon? So, ang laman ng ating sworn certification or oath ay una,
wala ka pang ginagawang anumang hakbang o proseso patungkol doon sa complaint na ipapasa mo. Pangalawa ay wala pang ganoong kaso ang nakapending sa ibang disciplinary authority or machinery. Pangatlo ay kung meron mang nakapending na ganoong kaso, i-include mo din doon sa sworn certification kung anong status na noong kasong iyon. It may be terminated or pending. Pang-apat, kung meron namang similar action or proceeding na na-file na doon sa ating mga disciplinary authority, magre-report ka within 5 days doon sa original na pinag-filean mo noong complaint. Dito naman sa Section 53, dito ay sinasaad ang kapangyarihan ng NAPOLCOM or National Police Commission, PNP Chief and PNP Regional Directors na alisin ang isang PNP member sa serbisyo kung sakasakaling makakagawa ito ng matinding krimen at kung yung mga nakalap na ebidensya laban sa kanya ay talagang matibay. Pangalawa ay kung itong pulis na ito ay nasampahan o nasangkot na rin dati sa isang kaso at may reasonable grounds na magpapatunay na guilty siya. At pangatlo, kung for example ang isang pulis ay gumawa ng mga bagay na hindi naman talaga gagawin ng isang matinong pulis, maaari siyang matanggal sa serbisyo. For those policemen na hindi na nagpakita or hindi na nag-report sa kanilang opisina sa loob ng 30 days or more, madidismiss na sila sa serbisyo. At aalamin ng National Police Commission kung anong pinagkakaabalahan nila, kung anong ginagawa nila, kung nasaan sila, at aalamin din nila kung itong pulis na ito ay may nagawa bang krimen. At kapag napatunayan ay aaksyonan ito ng ating mga disciplinary authority or disciplinary forum. And to report Section 54 and 55 of Republic Act No. 8551, here is Ms. Lyra Ann Paglikawan. Magandang araw. Ngayon ay dumako naman tayo sa Section 54 and 55. Section 44, Disciplinary Affiliate Board. The formal administrative disciplinary machinery of the PNP shall be the National Affiliate Board and the Regional Affiliate Board. The National Affiliate Board shall be composed of 4 regular commissioners and shall be chaired by executive officer. The board shall consider appeal from decision of the PNP chief. The National Affiliate Board may conduct its hearing or session in Metropolitan Manila or any part of the country as it may deem necessary. Disciplinary Affiliate Boards is composed of 2 authorities, which is National Affiliate Board and Regional Affiliate Board. First is the National Affiliate Board. Ang National Affiliate Board dapat nagko-compose ng 4 regular commissioners and headed by executive officer. Kino-consider lang ng National Affiliate Board ay mga desisyon ng PNP chief. Since hawak ng PNP chief ang buong kapulisan, kaya yun ay kino-consider ng National Affiliate Board ng mga apela. Here are example of appeals like demotion of rank and dismissal of service. Pwede din silang mag-conduct ng hearing sa Metropolitan Manila or sa ibang parte ng bansa natin kung kinakailangan. Next, in Regional Affiliate Board. Per administrative region, dapat meron tayong at least 1 Regional Affiliate Board and nagko-compose ito ng 3 members. 1. Senior Officer of the Regional Commission as chairman and 1 representative from the PNP. And last, Regional Peace and Order Council as a member. Ang kinakonsider lang ng Regional Affiliate Board na appeals ay mga desisyon ng regional directors, mayors, and pleb. For example, ang isang PNP member, nagkaroon siya ng penalty na forced resignation or dismissal. And then, yung mga mayors doon, or yung mayor doon ay nag-fail sa case na yon sa respective jurisdiction, pwedeng iakyat ng PNP member na yon sa Regional Affiliate Board para sila yung magresolba. Section 47, Preventive Suspension Pending Criminal Cases. Upon the filing of the complaint or information sufficient in form of substance against the member of the PNP for a grade felony
where the penalty imposed by the law is 6 years and 1 day or more. The court shall immediately suspend the accused from office for a period not exceeding 90 days from arraignment. Kapag may nag-file ng isang complaint or case against sa isang PNP member and yung cases niya is grave felony, yung korte agarang isususpend yung isang accused officer sa loob ng almost 3 months para imbestigahan yung isang officer. Kapag nalaman ng korte or nagkaroon ng evidence na sinasaktan ng PNP member yung complainant or witness, agaran siyang magkakaroon ng preventive suspension kahit na yung penalty niya ay mababa sa 6 years and 1 day. And then, yung preventive suspension niya naman ay hindi lalampas ng 90 days except na lang kung magkakaroon ng delay, negligence, or or nagkaroon ng problema sa arraignment. Malilift naman yung preventive suspension ng accused officer if i-recommend ito ng PNP chief. Pero patuloy pa rin ang pagdinig ng kaso hanggang sa matapos to sa loob ng 90 days simula nung dininig ito. Walang inilabas sa TRO ang Court of Appeals kahapon kontra sa suspension order laban kay PNP Chief Police Director General Alan Purisima. Binigyan muna ng 10 araw ang ombudsman para magpaliwanag. Kinwestiyon din ang kampo ni Purisima kung bakit DILG ang naghain ng suspension order, gayong sakop sila ng kapangyarihan ng NAPOLCOM. Attorney Gabby Concepcion, good morning. Good morning din. Ito sinasabi, legal ba yung suspension kay General Purisima? Well, unang-una, no, yung legality ng suspension, hayaan na natin muna ang Court of Appeals kasi pending na sa kanila. Pero sa mga nagtatrabaho, whether kayo po ay nasa pamahalaan or nasa pribadong sektor, alam nyo naman po talagang merong konsepto ng preventive suspension sa maraming kumpanya at ahensya ng gobyerno na habang nag-iimbestiga, usually talagang linalagay ang empleyado on preventive suspension. And usually ito ay para maging mas libre ang management na mag-imbestiga at sa mga kaso na nasa jurisdiction ng ombudsman, meron din namang ganitong kalakaran. So ayon po nga sa rules ng ombudsman, pending investigation, maaari na talagang mailagay sa preventive suspension ng isang tao kung sa palagay ng ombudsman, malakas ang ebidensya laban dito at kung A, ang charge laban sa officer sa empleyado involves dishonesty, oppression, or gross neglect o gross misconduct, o B, ay ang penalty ay removal from service ang magiging resulta, or C, kung sa palagay nila ay makakasagabal sa disposisyon ng kaso ang pananatili sa opisina ng official na to. Kasi syempre pag nandyan, baka ang mga, di ba, ang mga records ma-preserve. O yung mga taong gusto nilang tawagin sa witness para hindi naman ma-feel na, Parang, uy, nakakatakot kasi nandyan pa si boss. Siya, oo. Thank you, buddy. And I'm here to present to you the last part of disciplinary mechanism, the section 56. Sinasabi dito na the Secretary of Justice, the Chairman of the Commission, the Chief of the PNP ay nagbibigay ng authorized lawyers to provide legal assistance to any members of the PNP na naharap sa Prosecutor's Office at sa Korte. Ito yung charges from any incident in line of his official duty. Sinasabi dito na all government lawyers has a power to administer oaths. And as determined by the Commission, a private counsel, hindi na siya under ng government, pero yung expenses nito ay yung government pa rin yung magbabayad. So, the Secretary of Justice, the Chairman of the Commission, and the Chief of the PNP ay nagsama-sama para palaganapin ang rules and regulations at ma-implement ang provision of this section. Okay, let's proceed to the Title 7. The creation of women's desk in all police stations and formulation of a gender sensitivity program. Okay, sinasabi naman dito, all police stations throughout this country ay dapat magkaroon ng women's desk na kung saan ay yung mga kababaihang biktima ay mabilis na makapag-open up ng kanilang problema dun sa officers na babae. Kapag lalaki yung nasa women's desk, mahiya yung biktima na magkwento kung ano nangyari sa kanya. For example dyan is yung rape. Yung biktima nagsumbong sa police stations. So,
didiretso na agad yun sa women's desk para doon i-report kung ano nangyari. At para makapag-file din ng formal complaint. Kasama naman natin si Jivin Lu Villanueva para i-report ang Section 58 to 50. Dahil sa kalkuladong kilos ng isang babaeng pulis, kalaboso ang isang holdupper na tumangay sa cellphone ng isang estudyante. Nakatakda siyang bigyang parangal lalo't itinaya niya ang buhay kahit naka-off duty. Sa kabila ng mga naiulat na tiwaling pulis, hindi naman maipagkakaila na maraming miyembro ng pulisya ang tapat sa kanilang pagsiservisyo sa bayan. Tulad na lamang ng isang babaeng pulis na tinaguri ang Hero Lady Cop matapos harapin ang isang hold-upper ng jeep. 4 na babaeng pulis na rumesponde at nakipagbarilan sa mga miyembro ng Martilyo Gang na umatake sa isang jewelry shop sa isang mall sa Pasay City, pinarangalan ng PNP. So good day everyone, I'm here to discuss about Section 58, Prioritization of Women for Recruitment. So within the next 5 years, the PNP shall prioritize the recruitment and training of women who shall serve in the women desk. Pursuant to this requirement, the PNP shall reserve at least 10% of its annual recruitment, training, education quota for women. So dito na pumapasok yung paghahanda ng ating mga policewomen para sa women desk, which is sila yung mga naatasan para sa violence against women and violence against children. Meron ding sila yung mga inihahanda, kumbaga training nga, para gampanan ang trabaho na iyon. Hindi lang sa Manila, kundi sa buong bansa. Kumbaga, bawat lugar ay na-assign sila doon. Maaari silang ma-assign doon. So, way back November 2018, Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel asked to increase the annual 10% to 20%, which is sinabi naman ng ating PNP Chief Director General Oscar Albayalde. Ang sabi niya is, yung 10% daw is masyado ng malaki. Kumbaga, marami na daw ang mga kababaihan o policewomen ang nag-work sa loob ng office at sa labas ng office, which is good. Then, sinabi niya rin na masyadong maraming restriction ng mga kababaihan, which is tama naman dahil ang mga babae nag-aasawa yan, nanganganak or nabubuntis yan. Meron pa silang maternity leave, which is masyadong maaari nilang maiwan yung kanilang posisyon dahil nga sa bagay na iyon. And sabi pa niya, minsan ginagawa daw na 12% para hindi kulangin o hindi masobrahan ang mga training, just in case, di ba? So, tama naman yun. So, sabi naman dito sa Section 59, Gender Sensitivity Program, the Commission shall promulgate a gender sensitivity program within 19 days from the effectivity of this act to include but not limited to the establishment of equal opportunities for women in the PNP, the prevention of sexual harassment in the workplace, and the prohibition of discrimination on the basis of gender or sexual orientation. So, eto, dahil dito, naiiwasan na yung mga sexual harassment sa loob ng office dahil mas napapangalagaan nito ang ating mga policewomen. Kumbaga, hindi lang siya sa gender or sexual harassment, meron na rin siyang gender opportunities, which is hindi lang ang mga policemen natin ang pwedeng ma-promote dahil kung maganda ang yung performance, syempre mapopromote ka rin. Lalo na kung kayang-kaya mong gawin or talagang kwalipikado ka sa bagay na iyong makukuha or mas matataasan, ganon. So, yeah. Next naman po is, ang susunod naman ay si Mr. Guason.
Personnel of the Philippine National Police from the different police provincial offices of Caraga region learned about the sexual orientation and gender equality and expression or SOGI during an orientation seminar conducted by the Ledlad Caraga Incorporated, a SEC-registered non-government organization composed of the lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, and intersex or LGBTQI community. The participating PNP personnel were briefed on how to become more gender sensitive as law enforcers, especially in handling cases with a concerned LGBTQI. Magandang araw sa lahat. Ngayon naman dumako tayo sa Section 60, Administrative Liability. Any personnel who shall violate the established rules and regulation regarding gender sensitivity and gender equality shall be suspended for not less than 30 days and shall undergo gender sensitivity seminar or training, provided that any personnel who violates the rules more than twice shall be recommended for demotion or dismissal from the PNP. So sabi dito sa Section 60, Administrative Liability, yung mga PNP personnel daw natin, once na napatunayan na lumabag sila sa established rules and regulation na related at may kinalaman sa gender equality at gender sensitivity, masususpinde daw sila ng hindi bababa sa 30 araw or 30 days ng walang bayad. Pero syempre, depende pa rin ito sa degree of action na ginawa mo or yung sa violation na ginawa mo. Like for example, kinutsa mo isang tao dahil sa kanyang sexual orientation. Yon, pasok yun dito sa Section 60. Pero once na lumala yung sitwasyon, nadala ka ng heat of passion, napatay mo siya, yon, ibang usapan na yon, ibang criminal case na yon. Dagdag pa rito, sinabi rin dito sa Section 60 na yung mga lumabag na kapulisan na may kinalaman sa gender equality ay voluntary sila na kailangan o mandatory sila na kailangan umattend sa mga iba't ibang programs and seminar na may kinalaman sa gender equality upang doon maitama yung mga mali nilang paniniwala at matutunan nilang rumispeto sa kapwa. Tapos, sabi din dito, once na lumabag pa sila sa higit sa 2, ayun, malaki na yung tsansa at recommended na sila for dismissal or demotion. Yung matatanggal na sila sa PNP. Siyempre, bakit natin hayaan na maupo sa posisyon yung mga taong wala namang respeto sa kapwa? Ngayon naman, dumako tayo sa Section 61, Non-Prohibition for Promotion. Nothing in this title shall be construed as a restriction on the assignment of policewomen to other positions in the PNP, nor shall any provisions of this title be used for non-promotion of a PNP female personnel to higher position. So, etong Section 61, Non-Prohibition for Promotion, nakafocus ito sa mga PNP female personnel natin. Sinasabi dito na hindi pwedeng i-restrict o hindi pwedeng pagbawalan yung mga PNP female personnel natin na tumaas yung rango at ma-assign sa ibang position. Kasi kagaya ng mga kalalakihan, karapatan din nila ito. Bukod pa dito, provided naman ng NAPOLCOM or yung National Police Commission yung prescribed standards and qualification for appointment to PNP rank. So sa madaling salita, binabalyo ng PNP yung equal opportunity at equal chance for both men and women na tumaas yung rango basta makapasa ka dun sa certain requirements na isinaad ng PNP. Yun lamang po ang nilalaman ng Section 60 at 61. Maraming salamat.